wala yung kukuwain nga mo. Kuwafyo ang nga mo kukipify ang refisili na ito nga fisili foi oye foi. Pe siya wala ito ngayon umayi. Kaya ngayon oye kulang kia kulang oy fakiye yan siya fahin nga rali. So ay ini mah kuwa ka wala ngayon umayi. Ya, o que vai ficar aí foi ele pelo estilo nem uma levar maneira espírito uma filosofia dan advokasi. Wa mo mo foi de culpa ficar ngalang ali fa pega ka ko ni mo ni ako. Le fa pega ko ni solo man di ulang. Ay di fa kia kama ay mapupua ngayo umayaka. Lele pio ngayin ko kalang ko fio kalang. Ay fa ficar aí foi o mo lagi fa mo. Kung isi umami ako yung mayik, isi kakulog, isi kakungu, isi makay, isi hindi makay, awal ma, ngayon mafakangagi. Kung may fakas, nga iya bakusi, ole asaw kala, ole asaw kuku, ole afo, isi faaswa, kulo usabi. Iya nga iyan, wala eh. Ay, hindi ko yung mga lulu. Hindi ko yung mga lulu. Ule lufa. Nari? Ule lufa, ule kuwa-kuwa. Oleh tua, ang iya mesmo, ia tipo que faz